Okay guys, magandang tanghali po sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. At ayun mga guys, no, nandito pala tayo ngayon sa may Sukuni, Bugalyon, Pangasinan. At ayan, mismong nandito tayo sa may junction. And pagka kumaliwa ka dyan mga guys, ayan, yung kinaliwaan ng motor na single. Ayan, papuntang ano yan, Labrador, tapos Swal, tapos Alaminos City. Ayan o, yung kinaliwaan ng tricycle tapos yung truck. Yan. Tapos kapag didiretso naman mga guys, papunta tayo ng Lingayen, tapos Binmaloy, tapos Dagupan City. Yan. At mismo na dito tayo mismo sa may junction mga guys. At ito mayroon ng malaking 7-Eleven dito mga guys, no. Yan o. So, ayan. Kaya pala tayo nandito mga guys kasi pupunta tayo sa may Senpelco ng Bugalyon dahil magbabayad tayo ng bill natin ng ilaw mga guys, no. So, bago tayo pupunta doon, maraming salamat para sa lahat ng mga sponsor natin. Mayroon tayong sponsor dyan sa US kay Sir Bobby Ballesteros, kay Sir G619 or Jansen Versusa. Ayan, maraming salamat. At patuloy lang sa pag-sponsor. At meron din tayong mga viewers dyan. Sa lahat ng mga viewers dyan sa US, maraming salamat po. At patuloy lang sa panonood dito sa maliit nating channel. Ayan. At ganoon na rin dito sa bayan ng Bugalyon. Maraming salamat sa mga sponsor natin dito. Yan, nandyan si Kagawad Aboy de la Cruz, Kagawad Tak Quezon, at si Kapitan RD Banlawi. Ayan, mga yan mga guys, no, officialis natin sa Barangay Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan, no. Maraming salamat po sa suporta at sa sponsor. Ayan. At meron din pala tayong sponsor dyan sa sticker, no, si Aloha Printing Works. Ayan, maraming salamat Aloha Printing Works na napakagandang sticker, napakatibay. Ayan. So maraming salamat. At ganoon na rin sa mga viewers natin dito sa Pangasinan. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, punta na tayo doon sa may Senpelco. At samahan nyo ko, tara, let's go. So ayun mga guys, kakaliwa pala tayo dyan, yung kinaliwa ng tricycle. Doon papunta yung Senpelco. Ayan yung kinaliwa ng puting sasakyan. Yan, dyan papuntang Senpelco. So tara. At ayan na mga guys, no, nakapasok na tayo dito, yung papuntang Alaminos. Doon tayo galing, tapos nandun yung 7-Eleven. Yan. Tapos dyan, pagkakaliwa ka dyan mga guys, papunta ka ng bayan ng Bugalyon. Ayan o, yung kinaliwaan ng puting sasakyan. Tapos kapag didiretso ka, papunta ka ng Lingayen. So ayan. Ito, nandito na tayo sa may nakapasok na tayo dito mga guys, no. Yan. Ganito na yung Sukuni ngayon. Maganda na yung mga dito. Hindi na tulad noon na kukunti lang yung mga establishment na nandito. So doon banda mga guys, yung Senpelco. Tara. At ayun mga guys, no, andito na tayo sa may boundary na. Yan. So galing tayo doon, papunta tayo ng Senpelco. Yan, nasa boundary na tayo mga guys, no. Yan, no. Welcome Barangay Bakabak. Yan. So pagkapasok natin dito mga guys, malapit na lang yung Senpelco. So may dyan mga guys, paalala, man seat belt,
Ayan, mag-seat belt daw mga guys, no? Tapos, yan. So, tara, punta na tayo dun sa may Sinpel ko mga guys. Okay guys, galing na tayo doon. Nakapasok na tayo doon sa may Arco. Ayan, dito na tayo mismo sa harap ng Sinpel ko. Ayan. Tara, pasok tayo mga guys. Tara, pasok tayo. Ito, bill natin. Good afternoon. Milagro. Okay guys, pagkadating natin dito, may mga maraming upuan dito. Ayan, Yan, maraming upuan yan dito mga Takitin guys. tayo. Recover tayo 1.5. Tapos may malakas na electric fan. Tapos hindi yung mga guard. Tapos yan, may monitoring sila dyan mga guys. Dyan natin titingnan kung pang ilan tayo. Yan, no. Yan. Yan. Yung December? Yan. 1.5? Tapos ang kagandahan dito mga guys, kahit na may monitoring dyan, pagka hindi natin makita, binabanggit nila yung pangalan. Diyan tayo siguro magbabayad mga guys, no? Sa teller 2. Antay lang tayo. Guys, no, ayan, pagka magbayad kayo dito, ayan, no, may binibigay na kalendaryo. Ayan. Ikaw dyan, December yan, just daan. Kung mag-adjust kasi i-adjust pa nila. Hindi to 1.6 ang modelo nyo. Okay, susunod na tayo. 1 minuto lang tayo nagkaupo. Tapos tayo nakagad. At ayan na guys, no? Tapos na tayo. 1 minuto lang, ganun kabilis dito magbayad sa may Sinpel ko. Bugal yun. Yaw! So, uwi na tayo. Uwi na kami. Yung resibo po muna. Yan. Uwi na tayo mga guys. 1 minuto lang tayo nakaupo doon, nagantay. At tayo na kaagad nagbayad. Hindi na tayo nagantay ng matagal. Hindi sa yung tulad sa iba, yan, mahaba ang pila. Tapos matagal kang magantay. Dito mabilis. Ganun ang Sinpel ko dito sa bayan ng Bugalyon. So ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na panonood at suporta. Yan. Pre. Guwapo yung service mo, pre, So ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat.